ating rights and duties. Malaki ang partisipasyon ng edukasyon. Hindi kaya ng Department of Health lahat ng ito ma-implementa. Kailangan talaga ang partnership with DepEd. Sa ngayon, yung tinatawag nating fertility awareness session na amin talagang nilalagaan ng pang mga sa third-year high school students ay napakahalaga. Yung pre-marriage counseling, bago sila would-be couple, ay maganda rin entry point sa pagiging responsible parenthood ng couple. Kaya kailangan talaga ito ay atinan nila. Miski na ito ay batas na, marami pa rin hindi umahatid. So, ang kahalagahan nito among our youth talaga ay edukasyon. Alam nila ang fertility nila. Lalo na sa elementary. 8-year-old, 7, 9, ay nagme-mess na. At nagkakagulatan pa. Sa mga privado eskwelahan, alam na nila ito. Sila nga ay pinagbabaon na ng let's say, kung ano man yung. Pero sa publiko, hindi. Kasi binibigyan ng DL ng mga privado ang ganitong pagkakataon. Para alam nila kung anong pagbabago meron sa kanila. So, ang DepEd and Department of Health and other NGOs ay talagang kailangan ng strong partnership. Ito yung power of partnership, the public-private sector. Thank you. Thank you, ma'am. Shamina Astudillo, Kabataan Party Case. To reverse teenage pregnancy, it is very necessary that we reverse the data of our youth today. If 20 million of our youths are in school and the rest of the 38 million are not, then we should put our youths where they need to be. At yun ay sa loob ng mga paaralan. Sa loob ng mga paaralan, doon pwedeng ma-inculcate sa ating mga kabataan yung edukasyon na kinakailangan nila upang hindi sila masway na maging active agad doon sa mga bagay na hindi pa man sila handa batay sa kanilang age or kung batay sa kanilang needs or pangangailangan. But if sex education ay itatandem natin doon sa access to education ng lahat ng kabataan, then it would employ much stricter, mas magandang way na may empower natin yung ating mga kabataan na napag-aaralan nila ano yung kanilang individual sexuality, anong kanilang rights bilang babae o bilang young adolescents, so on and so forth. And apart from that, very necessary din syempre na magkaroon ng kakibat ng education na ito, yung binabanggit natin earlier na scientific type of education. Scientific na hindi tayo nahihiyang pag-usapan yung mga usapin na tulad nito because it is already happening to us. And at the same time, nagbibigay ito ng critical thinking sa mga kabataan. Ano pa nga ba talaga yung mga rights and welfare ko? What are my rights? What are my needs? And at the same time, pagbubukas ng avenue, hindi lamang sa loob ng paaralan, kundi sa labas din ng mga paaralan, sa churches, sa workplaces, lalo na sa hapagkainan, kaharap natin ang ating mga magulang, na hindi tayo nahihiya na pag-usapan yung regarding sex education because everywhere we go, ang kabataan ay natututo at ang kainaman, bukas tayo sa mga ideas at pwede natin yung magamit for comprehensively knowing what our rights and welfare are. Alright, I think medyo na-connect natin na yung usapin ng health at saka education, no? Medyo umikot tayo dahil magkaugnay yung education at saka health. So I will now come to the last set of questions for our candidates before we proceed to the open forum. Okay? So ito po yung ating katanungan sa employment, and again we will follow the same sequel as we just had now. Ito po yung ating katanungan tungkol sa employment. Magkasama na po ito, magkasunod. Our education system is known for producing graduates whose skills do not match with the demands in the employment sector. How can you as a legislator help remedy the situation, and what policies do you plan to push to improve the chances of our graduates to land on decent jobs or to get into their own businesses? So, ulitin ko po,
Our education system is known for those whose skills do not match with the demands in the employment sector. As a legislator, how can you remedy the situation? And what policies do you plan to push to improve the chances of our graduates landing decent jobs or getting into their own businesses? We will begin, again, 2 minutes with Jennifer. Ang mismatch nga po, karamihan ng ating natapos na kurso, ang demand naman po sa mga trabaho iba po. So ito po yung nakikita nating problema ng kabataan ngayon. Nag-aaral po tayo ng nursing, nagtitake po ng nursing exams, usually 40,000, ilan ang papasa. Pagkatapos po, pagdating po ng panahon, karamihan po sa atin ay pupunta na lang po sa ibang bansa dahil hindi po siya available dito. Tingnan po natin ang nursing na kurso. Magkano lang po ang sinisweldo ng isang nursing graduate, ng isang nurse sa isang hospital. Natapos po ito, magkano po ang ginagastos sa paaralan pagdating sa edukasyon, magkano po ang tuition fee. I believe in itong mga matataas na paaralan na may quality education na sinasabi nila, parang 40,000 po yata, 30,000 to 60,000 po. Tama po ba ako? Kung titingnan po natin, pagdating po natin na nakatapos tayo at nakagraduate po tayo, ano po nangyayari sa atin? Nagtatrabaho tayo sa isang ospital, kahit po sabihin natin pribadong ospital, mababa pa rin po ang sweldo. Ano ba ang kailangan gawin ng ating gobyerno? Kailangan po ng bigyan ng gobyerno ng tutukan ng pansin na ang mga trabaho po dito sa Pilipinas ay taasan po yung sinasabi nating minimum wage. Lalong-lalo na po sa mga kabataan na natatapos na mahal po ang edukasyon na kanilang pinag-aralan. Kailangan din po na pagdating po sa mga, babalik ako, katutubong Pilipino, kailangan maging culture sensitive din po ang indigenous people, ang edukasyon. Kailangan ng indigenous people sa education, may integrated systems na para pagdating ng panahon ng pagkatutubong Pilipino ay may trabaho na angkop sa kanyang kultura at tradisyon. Maraming salamat po. Salamat po marami, Ms. Jennifer. Now we will hear from Ms. Bea Paris. Totoo po, there is a mismatch between education and employment. What I will do is, I'll call Chair and Dolet. I will ask them what work is needed in our country today, because we need to produce workers for our country. Dapat pong pag-aralan ng Chair at ng Dolet yan, and after they have studied this, dapat po tayo ngayon gumawa ng isang policy or even a law that will follow that. At gusto rin po natin na ang mga colleges ay hindi po for profit. Dapat po meron kolenyong para lang po sa engineering, meron po para sa medicine, marang mahuhusay na dekalidad ng mga universities and colleges para ang mga produce natin mga bata, mga kabataan ay magagaling. Hindi po yung ninegosyo ang ating mga pag-aaral. Kinakailangan po natin magkaroon ng isang batas upang maayos natin ito so that there should be a match between education and employment. Salamat po. Mr. Rojas. Kagaya po na nabanggit natin kanina, kailangan po matsunin natin pag-aralan ng ating mga ginagawa tungkol sa edukasyon. At yan po ay napaka talaga yung mismatch mo sa atin ay hindi po kagagawa ng ilan lamang. Ito po ay ang sistema natin. Kailangan ang mga employer ay involved na sa ating edukasyon kung ano ang kailangan nila. Iyon po sana ang tutukan ng ating mga eskwelahan. Kung hindi po kailangan yon, ay sigurado marami tayong lalabas sa mga graduate pero walang trabaho. Yun po ang pinakamalaking problema natin ngayon. Pangalawa, hindi naman po lahat kailangan ng diploma upang magkaroon ng pamumuhay sa Amerika. Ilan lang ang nagtatapos ng college pero maunlad sila at lahat sila karamihan ay may trabaho dahil yung mga blue-collar jobs na tinatawag natin o yung mga skills na dapat lang
ay iyon ang tinututukan nila at minsan mas malaki pa ang sweldo ng mga iyon kaysa sa mga yung tinatawag nating mga graduate. Pag-aralan po natin yan, bigyan po natin ng tamang polisiya at ang kasama po dapat ay ang mga employer. Yun po ang isang malaking bagay. Salamat po. We now hear from David Job. When we talk about jobs and skills mismatch, the fundamental problem is a coordination problem. Firms don't want to invest in the Philippines because our people do not have the necessary skills, and our people do not want to invest in the necessary skills because there are no firms. Now, the problem is aggravated by the fact that when you choose a career, when you choose your course, you are locked into that path, which means that you are effectively excluded from acquiring the skills and proficiencies that these firms need. Which means that if we are to address the problem of jobs and skills mismatches, if we are to address this fundamental coordination problem, then we have to start from the primary level. We have to begin at the primary level and equip our youth with the capacity to pursue meaningful careers in science and technology-heavy industries. This means that we look at our primary and secondary mode of instruction, and then we proceed to our college instruction, wherein we incentivize our youth to pursue careers in science and math-heavy courses, which means that we can devolve subsidies, we can deploy subsidies, we can provide additional assistance, we can spend more heavily in science and math courses in order to encourage our youth to go through courses that would allow them to take advantage of opportunities in high knowledge-intensive industries. Next, we can also look at internship programs and so-called pipelines that will bring